Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man ang parte kan mundo. Kaya program, digdi po sa DCGB, may katuyahan na makapag-hirasin mga eksperyensya, may kinaraman po sa pagproteher kan sa tuyang kapalibutan. Welcome po sa tuyang program hanggang po kitang alas 3 nin paghahapon. Digdi po sa DCGB. Good afternoon po sa mga parantabay niya to sa bilog na syudad ni Legazpi, probinsya Canalbay, mga Bicolano, saan man pong parte kan mundo, nakatutok po sa tuyang Facebook Live. Sa mga nasa radyo po, good afternoon sa inyo. Bisita tangon yan, mga tugangan, mga bagong set of officers tabi kang Earth Savers Club dili po sa syudad ni Legazpi. And ang Earth Savers pong ini saro mga tugang sa nagpapahiling nin magayon na trabaho para po makatuwang ang mga eskwelahan, ang mga estudyante, ang mga teachers para po sa pagproteher kan sa tuyang kapalibutan. Kaya yaraon sin dadigdi maski ngani Saturday aram ko bising-bising ang mga teachers garo din ang pahingalo ini maski Domingo sige nagatrabaho sila. Pero anyway, yan po din mga tugangan mga bagong officers kan Earth Savers Club sa Legazpi sa Panginot po kan sa indang new
tama ba? Newly elected president kang Earth Savers. Ma'am Gina Visaya, siya po ang Visaya na taga-assign sa Taisan Elementary School. Good morning, good afternoon Ma'am Gina. Welcome po sa DCGB. Good afternoon po, Sir Henry, and sa mga parahinan nyo kang DCGB. Opo, salamat Ma'am Gina. Long time no hear. Long time no see. Okay. Kasabay po ang sendang Vice Presidente si Sir Ferdinand Brabante. Good afternoon po. City Science High School. Good afternoon, sir. Good afternoon po, sir. Salamat sir ha. Welcome po sa DCGB. And of course, we have Sir Edgar Enrico, nag-guest ko na ito kay Enrico Baldo from Taisan Resettlement Integrated School, Legazpi City Earth Savers Club Secretary. Good afternoon, tabi Sir Enrico. Good afternoon po, Sir Henry, and sa mga nakantaway po sa radyo and then sa Facebook. Good afternoon po. Yes, salamat tabi sir. Aside from that, ang business manager po ninda si Mr. Renato Racal from Orosite High School. Pakipara sa tabi sir kan Mike. Oto lang sir na halaba. Yan. Sige, tabi. Yes. Good afternoon tabi Sir Ato. Welcome Yes, good afternoon po Sir Henry. Opo. And just marahay na hapon sa mga naghihinanyog sa ngunyan as in sa viewers sa Facebook Live. Yes. Good afternoon. Salamat tabi sir. We have here Madam Divine Grace Asejo. Sali po siya, assign po siya sa Bangkero National High School and siya po ang high school representative. Ma'am Divine, good afternoon po. Good afternoon po. And sa gabos po na nagdadangog sa inyong programa po. Gari, Madam Tabi, ang ilig. Garo, aki ang kapang maraya. Ma'am Divine, asiyo. Baby face ba naman eh. Madam Irma Amor. Yes. Ayan. Yes po. Kung apelyido mo, Madam, adi Amor. Victory Village Elementary School. Go ahead po, ma'am. Opo. Good afternoon. Marahin hapon po sa gabos na paradangog kang DCGB sa Facebook viewers. Siguro maangkot inikidakol na viewers Siguro na magagayon ng ani. May tulong magagayon asin tulong. Bali apat ng ang pagtrip po sa tagay, pwedeng i-review ko sa Facebook. Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Yan. Yes. Siguro sa mga paradangog tapa dyan sa radyo. Siyempre, sa mga parents, sa mga estudyante, matarang kita, nagugulong yan si Madam mo niyan apo. Okay. Sige po. Ito tabi muna Ma'am Gina. Anyway, maski siya po ma-refresh sa tuyang mga listeners. Ano po tabi Ma'am Gina ining Earth Savers Club tabi and papaano po ini nabilog? Short brief, just a brief explanation po para sa gabos. Ang Earth Savers Club po, Sir Henry, nagpuon ini sa anom na eskwelahan lang muna. Opo. And pinunam po ini kang mayor po, si Mayor G. Rosal. Nagpuon lang po ini sa anom na eskwelahan. Okay. Until po such time na naging 20 and 30 and up to this moment, sige po ang dagdag. Halos gabos na po na school ng Legazpi City. Ayan, very good. Ano pang katuyuhan nga ni po kung binuo ang Earth Savers po? Ang Earth Savers Club po nabuo through effort po ng LGU kasi kumbaga gari po kami ang adopted ninda na mga na organization and accredited na din po kami sa People's organization. Sabi ni Ma'am Didin na-approve na daw po. Okay. Then so recognize sa kamukang LGU Legazpi as People's Organization. Okay. Nakasabay na po kami duman Sir Henry. And then po, ang Earth Savers po, nagkakaigwa ki mga programs and projects regarding environmental protection and conservation. Ayun. Okay. Sir Fernando, ikaw po ang Vice President, pero alam mo tayo ng bago nini. Yes, sir. Ano po ang connection kay ini na yes to yes o baga? Ang mga school baga may yes o. And mandated siya kang DepEd na may yes o. Dili po sa Legazpi, kita nigwa kay ini, pero sa ibang munisipyo gari mayo man kay Earth Savers Club, di ba? Opo. Sa pagdating po ng Earth Savers Club, ang mayo po. Tayo. Opo. Yes o. Common po sa lahat ng mga school. Yeah, pero yung other ESC siguro sa other region kasi yung ESC natin sa Legazpi nakapatent doon sa other region na nag-benchmarking po sinda. So nailing nila so kagayunan kang mga programa na makatabang sa satuyang environment. Opo. So ano sila ang pagkakaiba kang duwa? Naka-align ba siya o may pagkakaiba ba yung dalawa, Earth Savers and ESO?
Ang igwa pong pagkakaiba ang YESO po is mandated organization ng mga schools. While yung ESC po, dito po ito sa hawak po ng or aligned sa LGU through the Office of the City Environment and National Resources. Opo. So dapat naka-align po kami kasi base sa Republic Act 9003. So yung school po dapat nagpa-participate kasi if not, there would be violation and the school would be punished by the law itself. Kaya mas maganda na yung mga activities pagdating sa mga environmental waste nagasunod po kami. Pero kabot sa mga plans and programs po, magkakapareho man ang function kang YESO and then ining mga Earth Savers members? Ang mayroon pong mandated ng PPAs ang YESO. Okay. So naka-align man po sa ibang programs dito sa ESC. So mas maganda nga dito kasi may participation ng community. May participation ng stakeholders at may participation ng LGU. So mas magayon po ini. I see. Okay. Sa experience mo tabi, Sir Enrico, may YESO, may Earth Savers pa, di ba? Paano po nindo ang pig-merge, pig-implement tabi ang programa? Well, Sir Henry, regarding po sa implementation kang mga PPAs or program projects and activities under Earth Savers Club and YESO. So, bali po, sinasabi nga ni Mr. Sir Brabante kanina, so, ang mga activities and programs projects under YESO are somewhat duplicate na lang po kang activities ni Earth Savers Club. And the same organization or the same club, parehas po sila nag-promote kang mga environmental conservation and preservation. So, sa part ko, kung ang activity ko halimbawa sa Earth Savers Club is regarding waste segregation, dami na din siya sa YESO. Kasi igaman din po yan sa YESO na, na activities under waste segregation. So, bali, duwa-duwa na lang, hitting one bird in two. Yung manangad, ano? So, pwedeng ang officers sa YESO, yung officers man sa Earth Savers. May pwedeng arogan o pwedeng separate po, siya? Pero sa kuya po, sa muya, separate po. I see, okay. Kamuta ba, sir, sa Orosite, Sir Renato Racal, ano pa ang experience ang sa indong practice tabi pag-abot sa may YESO na may Earth Savers pa? Bali sa muya, Sir Henry, igualing po kami ni ki YESO club officers na separate ang junior high school tsaka senior high school. Okay. And base din sa muyang nagkaigo po kaya kami kang si dati mi pang principal kaidto kay Ma'am Leneta nagkaigo kami kay MOA from DNREMB ata ito na so may arani po baga kaya kami igo kami ki Dike igo kami duman ki Creek kaya every month nagko-conduct po kami ki clean up drive ayo po ito so yan sa mga ultimong parang objeto na malinigan ito duman na sa muyang creek. So gari may kuang kamo may challenge duman sa area ito. Pero may creek kamong kataning. Yan sa Orosite High School sa Orosite High School. Duman sa may welcome. Sa may Proxy Hotel. Diretso na itong proxy. Bali, PNR po ito. Penyarande itong sa may proxy. Yes, Pero pagabot sir sa officers in implementation camp program, pwede siya sabay-sabay na lang nila. Pigsasabay-sabay na sa high school and junior high school. Ayon. Sabay na lang po ito. Ang importante, gari may common na objective na pareho ang direction. Pareho ang direction. Environmental preservation yan. Ma'am Divine from Bangkiruan National High School. Kamo Ma'am Divine, sa Bangkiruan gari kompleto naman na may salog, may Yes po. May Pero sir, gari kompleto sa Bangkiruan, may kadagatan. Yes po, tas sa likod kang school dagat na po ito Yes. Okay. So sa muya naman po ang gigagibumi man po is same po sa duwa. And ako din po ang advisor kang YESO and Earth Savers Club. So since para madali po siya ma-manage, sarong set of officers na po ito. And ang activities po, tiga-shoot mo na lang po, depende sa kung ano po ang kaipuhan kang school. So currently po, ikaw kaming project sa school. Ito po yung plastic eco bricks. So nag-collect po ang mga plastic eco bricks? Yes po. So, tigagamit mo po siya for infrastructure sa school. So, ginamit po siya duman sa
sarong part kang building sabay pigi po pa siyang parang garden, tapos eco bricks po ang nakalaag as ano po. So yun po yung current na project po I niyan. see, okay. Mas mga plastics Yes po, plastic ang nasa loob po mismo. Ginurunting na mga Ginurunting po na plastics. Ayan. Okay, very good. Okay. Ma'am Irma, sa Victory, gari mas grabe experience yan nito dyan sa eskwela. Actually, ini talaga sir ang challenge sa Victory Village sa kakulangan ki espasyo. Oo. May nag-visit sa amin dati, muntik na kaming ma-issue ng ticket. Kasi ang number 1 po talaga sir yung waste segregation. Ini ang nakulaon na challenge sa mo. Dadi ini maaraman. Pigigibo man kami school support ni. Paano mi ito mapagayon? Kanya hali sa basura daw sa indo, ano? Segregated sa basura pag makuano sa collector. Totoo. Bako na siya segregated. Oh, totoo. Tapos number 1 na ini man natiga ano mi katukos ka kaibanan sa samuyang school principal kung paano kami maayudahan sumatawan ki basurahan. Paigwa lang kami. Yes, tulong. Kita, madam. Ayo po. So, paano sa diyutunan po talaga ang space mi duman, sir. Gusto ko man magpagibo ko'y compost. Piot sa piot po talaga. Kaya lang, pagluwas mo duman, may creek baga ka mo, may tubig. Oo, arani mo na duman. Pagdungo mo, may basura duman so, community mi. Ano man, okay man ang itong tiga-apod. Support kang mga barangay officials. Opo. Kaya lang so space. Sumunyan po bilang YesO at the same time Earth Savers. Dakula ang kumpanya mi sa pag-segregate. Pero dahil na ito sir, problema. Bahala na kung paano ito masolusyonan. Sa padiit-diit po baga na nasusolusyonan man. Kaya lang syempre kaipuhan na dakulang pasensya, yes, so cooperation. Tapos sa mga aki po, tapos talagang every now and then kaipuhan i-remind. Iyo po. Iyo po, yan ang... Sendo kaya, gari, dapat may community participation ta. May salog ba ito? Igwa po. So basura rin manang po. So basura sa nearby na mga arong nakasabit sa kudal kang eskwilahan. Magayuno na madam na dekorasyon. Magayuno na dekorasyon. So parong pasiring sa laog kang classroom. So kaya kung may taga barangay 27-28 na nagdadangog, na nagiiling po. So magtarabangan po kita. Iyo pero may ini ang problema mihis. Lalo na sa may room kang duwang room na magkataning. So parong kang sira na kinaag sa plastic nakasabit duman sa bakod. O magtarabangan po kita. Nagkalaog na talaga sa compound. Iyo po sir. Every election nagkukumot na kami dyan. Mas kung talagang space. Muna po, kumusta? Madugi pa duman. Bako na po sir, madugi. Magayo na siya kung sa magayon. Kaya lang so basura talaga ang number 1. Paano din ito pigmamanage sa mga pigpapamkuan sa mga aki sa group organization? May kami sir. Elementary. Okay. Bago magpo ng klase, so mga officers ko naglilibot siya kada classroom. Pigche-check kung nakasegregate. So basura, pag dahil nakasegregate, so nagko-collect sa mukhi basura, dahil ko ito ipatwa. Hanggat dahil pig-segregate kang mga aki. Saro man ito na way para ma-lesson. Tapos saro po sir na practice ko sa eskwelahan. Hindi sa mga aki mabalong ki mga pagkaon nindang nakakaag sa plastic. Bago magpa-eskwelahan sila, ikakaag na nila sa balunan. Para maano yung zero plastic. Duman lang sa classroom ko. Tapos pababa na po sa ibang grade level. Pagpunan ko na. Sumabalon sila. So imbis na sa plastic, so mga juice ninda, isasalin ninda sa tumbler. Yun po, sir. Nahiling ko, Ma'am Gina, gari, every school may kanya-kanyang challenge, Opo, may kanya-kanyang challenge. Depende man po sa implementation ninda kang programs. Okay. Ano po ang garo? Sa mga pagron-uron nindo sa organisasyon, ano garo pinaka-common challenge po na pigahampang garo? Okay. Actually, sir, last time, nag-review kami with Ma'am Didin and yung mga member schools. And pinakadako lang issue talaga duman, sir, na nakuha kami is about waste segregation and collection. Yung problema. So, pag-segregate kan basura, Actually, ako sa mga colleges nagka-part-time ako sa ibang mga colleges, universities. Pighiling ko na garbage bins. May nakasurat na dyan, kaya nabubulok. Tagalog na pati, di nabubulok.
Nariresiklo. Diyos ko. Di ko alam kung nasasabutan ninda o habo lang sabuton. Pag hiniling mo log kang basura, haralo talaga. I mean kang basurahan, haralo talaga. So yan pala ang pinaka-challenge nindo. Opo, yun po ang pinakagrabing problema. Oh, I see. Okay. So gari, paano po yan gari masisimbaga na challenges na Ma'am Gina? Sa hiling ko po, sir, siguro massive campaigns. And education sa mga aki, sa mga buon sa harong, sa eskwelahan, as well as maski po sa mga establishment na siringkaan. Pero mas dakol po sa mga eskwelahan and sa community. Opo, oo. Sa tabay Sir Enrico sa Taysan, kung baga ka mo, di ba awardee ka mo? Last time awarded. Kung awardee ka mo is pagkabot sa programa kang kang city government. Ano po ang gari, although ang common is yung segregation talaga. Aside from ano pang gari challenge ng pigahampang po ninyo? Actually po, Sir Henry, ang challenge sa MUYA is consistency of implementation. Consistency, yeah. Okay. So actually, nagkupo ng gabos na challenge na yan sa practice kang mga tao na nasa loob kang sarong organization like in the school. Yeah. Maski masiguro sa luwa, sa community. Ngayon, ang naiiling ko kasi, okay, igwa na kami talaga. So, igwa kami. Ang problema na lang sa MUYA is consistency talaga of the implementation. So, ang naiiling ko duman, dapat sa MUYA, sa part may bilang teachers din sa loob ng school. They magsawa na i-remind ang mga aki. And ngayon po kasi may tagagibo kaming resolution na pagtauning punishment po sa mga aki na they nagsusunod naman sa policy regarding sa proper way segregation. So ito po sa iling ko nakakatabang man kasi pag talagang per classroom kasi yan halimbawa per section. So kapag saro lang naman ang nagbalgar naman sa policy, gabos na sa classroom na ito, imberto po sinda, kasabay po sinda sa policy. So per classroom siya, per section po ang So ngunyan, ang nakuha amin ng problem talaga is consistency. Yun ang resolbahan mi po ngunyan. I see. Okay, very good point, sir. Sir, Fernando, sa Ligasay, tama kamo baga nag-excel ka mo sa academic, di ba? Opo. Ang sa endong sa endong eskwelahan. Pero pag-abot sa arog kayo ng bagay, ano po ang challenge na nahiling mo? So far po sa MUYA sa school, ang challenge po, number 1 po, yung waste segregation din po. Kasi in terms of yung klase ng mga basura na na-accumulate po sa MUYA, iba-iba. Tapos so mga estudyante may nag-order man po sa Food Panda, may mga Jollibee. So, yun po talaga yung challenge. Medyo marami po kaming basura na ko-collect. And then, base po sa rules pa bawal po maglaag ki basurahan sa loob kang classroom. And then, bawal din po maglaog ki basurahan along the hall. Kasi disasters ISOR naman yun at saka sa disasters reduction. Bawal po siya. So, may mga designated area din po na nilalagay. So, ganun pa rin po na problem po talaga yung waste segregation. Kaya nga sabi ko, as one recommended program po namin, kapag natapos na yung other activities for the ESO, we will go back to the basic. And yan po yung reorientation sa mga students kung paano po mag-segregate properly ng mga basura. And after that, we will make a resolution na to guide and discipline students na yung mga area na hindi po nagsasegregate. Kasi yung mga basuran po namin talaga per floor na lang po doon sa area na hindi po makakapekto sa daloy ng mga students. So possibly doon na po kami gagawa ng resolution. But still, this would be approved by the principal and be coordinated with the SPTA para maging magayon po. Yung parents, may involvement yung parents. Oo. I see, okay. Sa kwan ma'am, sa bangkirohan tabi, garo si ma'am Ermason na-comment siya na may plano ka mo na zero waste, zero plastic? Zero plastic. Although sa mga challenges mo, garo kadakol ka nahampang mo, pero yung zero plastic po, ano rin ito pwedeng ma-implement?
Actually, Kung plano po nindo. pigpupunan mi na sir, so arog kang pagpabalon nga ni isa mga aki na instead na nasa pakpa, mapa-eskwelahan sinda, nasa laog na lang siya kang balunan. Same with that Tetra Pak juices. Bawal na. Isasali na nila sa tumbler para sa school, malilesen mi na po talaga so mga plastics. Kasi number 1 po talaga na basura na nyaon sa school, common, mga plastics po. Ang mga aki mahilig magbakal kung ano-ano, junk foods. Tapos waste segregation po talaga ang pinaka-concern. So, padiit-diit, may naiilingan naman po sa kada classroom. Although bako pa sa buong eskwelahan, sa kada classroom po, sir, na nagiging makatotohanan na din po sa pangaturugan. Siguro kung sa every now and then igwaki nagre-remind sa inda, igwaki basura action brigade, may nagmo-monitor, talagang mamawara man po yan. Syempre dai man siya mangyayari overnight. Itumbahan pa nga ni kitaon. So simple lang nga ning pag-segregate, dai kaya kisaro sa laog kisarong simana, itumbahan ki bulan, so iba taon. So siguro padiit-diit po talaga sir, and constant reminder every now and then, lalo na ang mga learners elementary and knowing yung lugar. Yun yung pinaka-number 1. Sa Orosite High School. Opo, sir. Nakulong ka mo estudyante dyan, ali? Ay, opo, nasa 2,000 plus din Oo, po. nakulong ka mo. Oo. Sige po. Pigaba pa ka mo niya din naman. Piga? Pigbaba pa. Ay, iyo pa po, pigbaba. Ito pong nakaaging bagyong Christine. Iyo nga, pigbaba pa po. Siri mo po, Garari, maski hiniwasan na duman so, ano po, baga sudike. Iyo, tumaykon ka mo. Iyo magiraray. Kasi po, si mga basurang na-accumulate duman, hali po, baga sa may parteng bitaano na tigubulos. Nakataslo, sagop sa basura o sa matubig. Opo, sa matubig. Kaya, yun din po ito ang pinaka-priorimentiming obheto na malesen duman ang mga nagkakatiripo ng mga basura duman sa luwasan. And sino mo po kan sinabi ni Sir Brabante na magkakaigwan din po kami para magkukondusir kami parang re-briefing then re-orientation din para si mga aki aram nila kung ano ang sa indang parte na dapat gibuhon. Yun po. Bata, baga pwede magtawag ki fine nga nga ikaw nga pag nagbayad ka piso. Opo, bawal po ito. Bawal. Kung ano man na nga, kung ano. Kaya part po ng child protection policy, i-employ na po yun. Iyo po. Pero step by step po yung gigibot. Tanganing, di man kami makasuan. Iyo. Hindi, kaya reklamo. Ipisil ba ga? Diyan kan may tuminik sige sa DCGB. Sige, tabi. Ma'am, Ma'am Divine, tabi. Kamu sa bangkerohan, tabi? Ay, sa Bangkarawan din po. Same din po yung problema din namin. Sa gapos man po ata na school, ang waste segregation and yung implementation din po sa waste segregation po. Pero sa, anong bangkerohan, anong classification niya? Urban? Rural. Medyo harayo ka mo sa center ka mo. Mga 16 kilometers yan from Legazpi. 16 kilometers. Basura duman sa school nindo na-accumulate? Dakol man po, sir. Kasi ang population din po ng Bangkarawan is 1,000 plus din naman po. So, kung bibiyuon ta po siya, dakulon din po. May problema ka mo. Okay. Di po, kamo Ma'am Gina, hindi ka mo kigay sa mga planning nindo. O totoo, maluwas madamang kita sa plano po nindo. Garo nga, ang goal nga is to have nga a zero plastic waste Opo, sa mga school members kang Earth Savers tabi. Saro po yan sa plano mi na yung waste segregation ang pinaka-main na focus kang kang Earth Saver. Tangani da po ang kada school ma-practice ang proper na segregate ng basura. Kang ganito gari October o November guest min so Divine ang Divine igwaki garo no single use plastic. Opo. Policy. Kaya lang, ibabag ang private pag nag-implement kumpara sa sa public school. May kanya-kanya din pong policy ang bawat school. Dumana po ninda ilalaog iyan sa mga policy. Kaya lang govern ka mo, control ka mo kan DepEd policy. Opo. Duman tayo may kanting challenge. Opo, duman po kami. Sa pag-abot sa DepEd policy. Event collection pwede mag-solicit ka pa pintura. Opo. Mag-solicit ka mo kay garbage, kay basura, pwedeng may problema. Unless may mag-donar, di ba? Opo. Donation po. Donation dapat.
Okay. So ano po ang direction mo niyang kan grupo ni Ma'am Gina? Kamo po sa new set of officers. Ano po ang direction? Ano mga dahil nung plano tabi? Okay, nag-ano po din kami sir, ururon kami last time na Opo. may magkaigwa kami kay mga at least tangible projects Okay. para mahiling po. Though last year po, plano mi na ini and may day po nangyari sa project may since kulang kami kay budget. Iyo. Ta kay puanan mi po kaya ka itong magkaigwa ki ano sana diyan bench diyan sa may dapdap. Adi di sa Sawangan. Sa Sawangan. Taki Tukawan. Opo, ano Concrete- man po ko ta concrete dyan. na bench? Hindi po gawa po sana ng na shredded na mga plastic. bottles. Okay, okay. Opo. Oh. Hindi po nangyari yun. Medyo nagkulang po kami sa budget. Oo. Since Actually, dahil maganda man po idea kay yan. budget ang Earth Saver. Gibo na Tukawan so mga hali sa shredded na Opo, mga plastics. shredded na mga no? plastics. Kamay bricks baga sa bangkiruan sila na pigigibo. Opo. Di ba ba? Araw kaya. Baka pwede. Opo. Pwede. Budget lang ang kay po. Opo. Ngunyan po, itatry mi kasi sabi ni Ma'am Didin, bawat school maggibugiraray kami kang ecodemy. Oo. Then so pigpapabakal ng mga basura Opo. na kang mga aki bididara sa school tapos partner giraray kami with the junk shop. Oo. Magmowa kami with the junk shop. Opo. Para magkaigwa kami ki funds sa school. I see. Okay. Sige daw ma'am. Saro-saro daw po ang mga naka-plan out nindo. Ano mga naka-plan out nindo for this year? Inot Tabi? po, sa ano may po Ano yan? is 1 year yan? school year po. 2025. For 2024. 24-25. 2025. Tama. Sige daw tabi. Ang yang po digdi na pagmitingan mi last time is ipapadagos po yung environmental contest, yung ELA. Okay. Environmental Leadership Academy. Academy. Apo. Magayon Yung man ito. inot po Oo, bagang oo. naging Oo. program kang So Ella, under siya kang ESO? Opo. Tama. Opo. Tama. Microphone tabi sir. Microphone Sabay pa. po. Yeah. Ang ESC po yan. Pero since sa amin sa school, yes o. Okay. Kaya nga yung one of na nanalo po doon is students po namin. From the Legazpi City Science School. Iyo. For the high school. High school category. Category. For elementary, parang yata kila madam sa Taisan. Hindi po. Sa, sa Ibalon. Kunyata. kay Makarawis. Ma'am Membi. Legazpi Legazpi Port. Legazpi Port. Opo. Yeah, So Legazpi magayon Port. po yan. Oo. So at least kung ano. Iko-continue Maganda din po direction. yun. Yeah, Ang okay. Ang Sige second po, yung tinatawag namin ng mga recycle, yung upcycling and recycling. Gigibuhon po girari yun po ang kada school. Oh. Kasi nahiling mi po sir, pigagaramit mi na yan baga sa gulayan sa paaralan. Yeah. Pigagaramit mi po yan ng mga recycled materials. Saro yan sa ano. So ilalog mi man po girari yan sa mga programs mi. Oo. And yung waste segregation, yung development program ng ng Earth Savers. So magka-campaign giraray kang mga and then po yung mga activities na pig-joinan kang Earth Saver, yung mga river clean up, Opo. yung international clean up drive, mga harog kayan sir. Ipapadagis mi man po giraray. Okay. And then magkakaigwa man po ki environmental awareness campaign and Breast Earth Savers Program Coordinator Award daw sabi ni Ma'am Ano po Didin. ito? Best the pag Earth ako breast. Savers Program Award Pag sa mga coordinator. Yan. Okay. Tanganing, kumbaga sir, Gari magkatawan ma-recognize ma-recognize man sa kang effort kang coordinator. kada school. Ayun. Magayon yan. So year end po yan. Gigibuhon. Opo, gigibuhan Okay. po, girari. Okay. Ano pa? Paano po yan nagdadalaga na organisasyon nito? Siyempre, so funding baga karo kay puhan dyan. Paano po ang sistema kang funding? When it comes to funding, sir, may standing fund din po ang ang Earth Saver, so dati kang inot. Saan po halang source ka? Ang inot po, naglaog po ako digdi, sir. Tinao pig hand in ini o kay Ma'am Membelos yung treasurer namin. Galing kay Ma'am Tabuena.
I Sinda po see. so inot sina Sir Jenner, sinda Oo. po yung inot kaining nagpuon. So may funding. Opo, may funding po. So iyo po ini sung mga nagkakuruha ninda duman gari share po ninda duman sa mga pigpapabakal ninda ka itong mga recycled I mga see. products. Medyo challenging ang paghanap ng fund ka, ano? Opo, mapagal po talaga Sir Henry. Diba, ano Sir Opo, Enrico sa iling mo, totoo. tabi? Paano ang paghanap ng ipon? Like, pwede mag-kolekta sa magura. Mas lalo po ngayon, sir. Oo. Kaya kami ang plano po namin sa school, ibabalik po namin yung may pera sa basura program. Ayan, get self, Opo. liquidating na. So ang program. ginagawa po namin yan previously with previous YESO coordinator. Opo. So per quarter po yung mga bata nagdadala po ng mga ang basura. Oho. Then coordinated with OCNR. So mayroon pong amount yung equivalence niya. Opo. And then as a subject, so nagbibigay po kami ng points sa mga kabataan. So yung pinakamataas po nun nasa 30 points. Oho. And from there, nag-i-enjoy yung mga bata, nagkakakuha sila ng equitable amounts, either school supplies, and in the YESO program, so tumataas po yung kanilang yung funds. So ang nangyari po noon, after that year, yung YESO nakabili po ng mga 10 Hawaiian palmeras. Ano po yan, sir? Yung isang uri po ng palmeras po na decorative palmeras po natin. Okay. Oo. And then, nilagay po sa school. Kaya hanggang ngayon po, buhay pa. So, yan po lagi nagpapaalala sa amin na kung gaano kaganda po yung program na yun. Kaya, sa ngayon po, ibabalik po namin. So, basta maano lang po, mag-grant po yung, kumbaga, safe Opo, side po yung opo, mga yung organization ngayon kasi binuksan po muli namin kasi dati base sa DepEd order mayroon lamang pong ang limited lang po yung organization na yun lamang po ay SSLG for high school tapos SLEG for the elementary. Opo. Kaya ngayon, so far ngayon, nabuksan po namin 21 organization na po muli. Wow. And still, yung advisor po, voluntary. Yeah, so may challenge po talaga sa pondo. Although sa amin, sa YESO, may natitira pa naman po kaming pondo na yung 3,500 plus. So, we could still utilize that. Dakulaon man sila ang puno yung natatabi, ano? Opo. Dakulaon man. 3,000. Kaya pa man, sir. Maringan ni Saint sir, may Ano, pondo sir? pa Tabi, sa sir, muy Enrico? awara talaga. Ano po? Saint may pondo sa muy awara talaga, sir. So ang pigigibo ko kani sir sa mga activities. Since nagpamawa po ako sa barangay. So 3 years po siyang 3 years na mawa po sa barangay. So wala ko problema po sa mga program, project and activities implementation with regards to environmental awareness, protection and conservation. And ang nangyayari po kayan, so kami lang ma-implement sa muya pong program, tigagibo ko in partnership of the barangay and community. So, maski di kami maghagad, sinda na po ang nagkukusa. Just right now po, hali ako sa activity mga inaaga, may susagulayan tabag ano. So, nag-implementation, orientation na kami kang gulayan sa mga aki, sa students. So, ang funding, hali po sa barangay. Taaran po ninda na, wala man po kami talagang fund. So, kami lang ma-implement and ma-draft kang program and activity. Yes. Kagaya nung kanina, thank you so much pala. Pwede po magtaram. Yeah, sure. So thank you so much po pala sa barangay barangay council kang sa Taysan. Of course kay Kagawad Town Nalyobit kasi siya po ang sa agriculture. Kagawad duwan si Town. Opo, siya si Kagawad Talyobit po and then headed by barangay captain na si Sir Benjamin Rosin. Nagdonar po sin mga gardening tools and seeds. So wala po kaming tigbutasan, hali po sa indap ang sponsorship po. Basta may donasyon Kami Sir Henry, pasalamaton kami sa Taysan kasi suportado po kami kang barangay. Actually po sa gabos na activity, duwa-duwa tiga-suportahan ninda. Taysan Elementary ni Taysan Resettlement. Iyo po. So, duwa-duwa pong tiga-suportahan ninda. Pero araman po ninda yan na worth it man talaga po ang piga-taon nindang tiwala sa muya and then assistensya po. Kamu tabi, ma'am, sir, sa experience po nindo. May pundo po. Sabi ka mo, sir, ano yan, sir? Manungod po, Sir Henry, sa budget. Since Mayo man talaga kami kikipondo. Kang nakaaging school year, nagkondosir po ako ning Mr. and Miss Echo sa eskwelahan mi. And ang ginibo ka mga aki,
nagibo sindang costume out of waste materials. Tapos nagkaigo kami ng pageant. And since pageant enthusiast po ako and member ba ako ng LGBT, bali, dumangkwinta ko sa ang plano kang, ngunya na mga opisyales kang ESC, na magkakaigo kami parang inter-school na pageant din, na parang Miss Earth, na ang kada school, parang IGP mo po siya para magkaigwang budget ang ESC for this school year na magigibok yung mga costume para sa itong mga waste, mga patos nga kidulsi o kung ano man nga patos, gigibong ki costume pero imo-monitor me na ito talaga tigigibok ang kada eskwelahan, lalaki, babae yan. And ang kada kandidatang mapipili na mag-represent kang school, igwasin din advocacy campaign, manungod sa environment. Kaya ito mga sabi nga ni na one of the urgent problems kang not only in the Philippines but of the whole planet Earth, it's so life system natin na ang ecosystem is in real danger as a result of lack of social responsibility on the part of the people. Yun po ang pinaka-importante. Kaya sa mga officers, i-insert mo yan duman sa environment leadership sa ELA. Sa ELA. Para maging Academy. Siya, magayon na Magayon man galing localized na Miss Earth. Yan po, Mr. localized. Earth. So may advocacy ang kada kandidata. Miss and Mr. Little, little. Both elementary and secondary. High school po yan? Elementary? Elementary and secondary. Para igwa kigabos na participation within the city of Legazpi. Okay. Pwede mo man nga i-involve ang mga barangay, ang community, from barangay 1 to 70 na magkaiwanin sila entry kada barangay. Opo. Ma'am Divine, saan po sa bangkirohan? Nag-rely po kami, sir, regarding sa budget. So, nagpapasa po ako sa PPAs. So, sa AIP. Opo. So, Annual Implementation Program. So, may nagtatawaman po sila kay budget sa YesO. So, as of now po, ang tigtataw kaninang budget is 5K. Per school year. MOOP po. MOOP. 5,000. Opo. School year na po yan? Buong school year? Opo. Buong school year na po yan. Good. Okay. I wish. Ganun din sana sa amin. Iyo baga sira daw, di ba? Kasi ang MOE namin, marami kasi kaming activities sa confidential funds and extracurricular activities. Maraming mga competitions iyo baga. kami Correct. school sa Legacy. So na overuse ng mga funding Pero wala mo kata problema kasi pag ang activity na nasa loob ng AIP, support pwede man. Basta nasa loob po siya. AIP at SAP po. Iyo. Kapo tabi Ma'am Irma, kumusta po sa Victory? May funding ka po? Sir? Support sa Indo nalipat na mga 2 years pa sa Victory. May naabutan na ako dyan, sir, na shoot ni Battle. Igwa dyan ki Battle. Globe siya, sir, na paipunan lahat ng mga empty bottles, duman tigalaog, tiglatambik. Pag napuno na ito, may nagkukuha po na junk shop. Pigbabakal po. So, duman lang nag-iikot ang fund. Pag may collector sa Muya Kibasura, twice a week, nagbabayad kami ki 200 duman sa para ko Kibasura. Tapos, iwa kami, sir, na agreement po talaga na ang kada aki, matao ki 5 pesos. Ano po yan? Para duman, sir, subasura dahil matambak sa eskwelahan. May garbage collector po kami. Twice a week siya nagkukuha. Igwa po, So from barangay, may nagusto man gila yun na magkuaki basura. Ngani dahil matambak duman sa eskwelahan. Pero 200 pesos. So ano na, sir? Agreement mina po during the... Approve kang PTA. Approve po siya. Opo. So bago magpo ng eskwelahan, igwa kaming assembly, nasaro iyan sa... Piga-approve ninda. Kung dai talagang makuha po. And aside from that, may fund man na naglalaog. Suhali duman sa mga empty bottles. Opo. Iyo man ang gata. Dapat ang school pala, piga-agihan kang collector everyday. Tama. So maswerte po palang kami sa Taysan. Wala pong bayad sa Muya ang pagkolekta. Basta po ang basura po, segregate and naka-ready na po yan sa luwas kami. Pipick up na po yan. Bata yan baga, no segregation? No segregation, no collection. Wala sa mong bayad, twice a week man siya nagbibisita po sa school. Kaya maswertehan talaga. Kaya so napapabakal mi kung mga plastic bottles and then sa mga papel po, funding talaga ito sa mga activities din. Okay. Na-remember ko po, Sir Henry, anong year ito na
Pinawang po kami ki budget kang DNREMB. Oo. So, Eco Savers Me po. As Opo. member school po kami, saro kami sa recipient ninda. Tinawang kami okay. kay to, way back, kay Ma'am Melissa Carretero pa kay to before. Na si Ma'am nga niya nag-receive kang checking 25,000. Yung po ang binakalmi kang push cart and yung mga waste basket. Basket, okay. Sandali, may text akong nabasa ako sa bago. Nagdadalaga na text. Garo tama man sa hapot ka ito. Ano lang po, at hanapon ko. Binala pa sila ko. Gari sa hapot niya, gari na, pareho kaming ideya. Arab ko, one, tama man ang God. Sabi niya, sir, teacher man siya. Teacher man po ako, pero sa Sorsogon siya ibang probinsya. Teacher po ako sa Sorsogon, sabi niya. Ako po, nafe-feel ko ang pigasabi kan mga guests mo dyan. Kasi po, ganun din po sa amin pagdating sa implementation ng YesO, walang pondo. Kaya lang, gusto ko lang i-share na paminsan ang challenge po sa mo. So, pag-teach sa mga aki, paminsan po kasi naapektuhan sa ganung programa. Ini-opinion niya ini. Kamu po, sir, madam, ano pong iling nindo? Paano? Paano yan pig-implement man ang gana? Di ba may number of hours kamo sa teaching? Opo. So, paano po ang sistema, sir? Bali, baka man po oral daw kami nag-consume kan time duman sa organization. And 6 hours of teaching po baga, no? And then may tigapod man kami na garoso ancillary tasks. Okay. Duman po siya naglalaog kung kay puan miki mag-meet sa mga aki, baka man sarong oras iyan. And then tiga-conduct mi yan po, minsan sa wala ng klase. Basta po, make sure na sa gabos na activities na implement sa school, no disruption of classes po kita. So, kung kaso man, and nag-aagi po pilmin sa proposal. So, sa part ko lang po, sa in response to excuse me, kay madam, sa muya, so far, di man po naapektuhan. Very tight din po, and very strict din po ang sa muyang principal na si Ma'am B. Abuki, no disruption of classes po. Academic, Opo. Priority ang academic. Opo, maski nga ni kami naghahali, sir, halimbawa umatan kay training or seminar, nagawalat kaming gibuhon. Kaning day lang talaga na mahangin so aki. May activity sa mga aki, learning activity. Opo. So, babantayan na lang po ka mga teachers na available po. Pero di ba, sir, pwede man, sige sir. Sa amin po, sir, pag ganyan po, nag-reschedule na lang po kami. Kasi alimbawa, yung regular time is 45 minutes per hour, per subject. Per day, Ngayon po, sa amin, mayroon kaming schedule na good for 30 minutes per subject, 35 minutes per subject. Kasi pumapatak na by 2:30. So, tapos lahat ng klase. So, we can utilize that time. Remaining time. Opo. As long as approved po sa school admin. So, wala naman pong problema. Yes. So, gabos na pigigibo, dapat approve ka ni school Opo. admin. po siya permisa. Dahil charambahan. Bawal po siya. Sa muya man po, sir, sa school, since po kami, may morning session and afternoon session. Minsan po, effort na kung talagang nasa puso ang sa mga aki. Kami po, pigigibumian, luwas sa oras kang magtrabaho mi. Kiko ami po ito sa oras na day po kami sa klase mi. Iyon po ang pig-utilize mi. And minsan po, sir, piglalaog mi yan, pig-integrate mi yan po, sir, sa lesson mi, lalo sa grade 5. Igwa po kami kang 5 hours na 5 hours waste segregation. I see. Yun po ang duman mi na po pig-educate sa mga aki diretso. Okay. Sa elementary, pero kamong shift, ma'am, sa elementary tabi, sa 2 shifts ka mo? 6 to 12. Kami po yun. 6 to 12. 6 to 12, 12 to 6. Opo. So, Dalawang shift. Grade 1 to 3, morning. Talaga? Opo. 4 to 6. Kulang ang mga classrooms. Afternoon. Due to lack of classrooms. Kulang pang classroom. Actually, sir, may project. Ini man so gusto na mangyari kang school head may project. Mag-construct classroom. Ang problema naman kung saan maagi sa mga materyales. Puro problema. Yun. May escalator. Pero pigapot ko pa yan, kaya yan na shifting na. Tapos syempre, kung ma-insert ka pa kaining environmental programs,
Kayo po na ma-manage. Di ba? Namamanage. Sa coordination na din po, sir, sa per advisor. Kumpuro, 6 to 12. 1 to 12 to 6 naman. 6 na naman. Mauli ang sarong. Alas 7 ng bagyo. Alas 7. Alas 8. Kaya pala paminsan, palawag ako sa radyo, 4:30. Kung na kinaglalakaw dyan na estudyante. So, shifting of classes. Kamu tabi, sir? Sa Moya man po, Sir Henry. Siring man po kayo, shifting man po kami. Nagapuon na alas 6 ang klase hanggang 12:15. Opo. Ito yung mga pang morning shift. Oo. Iyan mga grade 7, grade 10, tsaka grade 11. And so, panghapon man, grade 9, grade 8, and grade 12. Oh. Kaya shifting. Kaya igwa man po kami ki oras na sa mga pang-aga, pag may bakanting hapon sinda, Opo. duman po nagkakaigwa kinagkukundo sila ki mga kung ano-anong kaipuhan na regarding sa programa. And igwa man po kami, pasalamaton din kami taan sa muya po ng mga utility. Oho. Nagmamantinil po din po sinda kang kalinigan kang Nagtutuwang. nagtutuwang sinda. Sinda naghahakot kang, igwa kaming sidecar Opo. na sinda nag-aakot kang mga basura do pasiring duman sa MRF kang Orosite. Iyo po. Kang barangay Orosite. Kamu, ma'am, sa bangkiruhan po, may Same shifting din. man kamo? Ay, wala po kami shifting. Kasi po, may oras po kaya ang biyahe sa Bunker 1. So, kung may shifting po, wala na pong sakayan. So, Makaraturog na naman. pati teachers po, wala na din pong sakayan. Okay. Pigiling ko yung so angulo na, imagine mauli kang, maatab ka maguli. Yes po. Maglaog. Apo, 30 minutes din po kasi ang biyahe Late pasiring kang mauli. duman. Tapos igwa ka pag yung mga activities about environmental programs. Sanay na kami. Medyo siguro. Nasanay na kami. Pero ini po na mga araw kayo programs, pwede po siya integrate sa lesson? Sa lessons? Pwede po. Okay. So dumaan na lang siya. Nagraralaog na po. Anong subjects po usually ni pig-integrate? Usually, sir, science subject. Sa elementary ESP, sendo. opo. ESP, sa MAPE sa health. MAPE. Opo. Pwede po siya sa PE, Ayun. Pwede na pa rin siya. Opo. Pwede mo nang i-example sa basa Opo, na siya sa opo. palibot. Tuman mo na po ilalaog. Ayan. Tigapod okay. siyang cross-curriculum na siya. EP. Araling panlipunan. Halos Sa research. man sa mga subjects na. Ayun. So may time pa lang pwede siya i-sabay sa Opo. lection. Opo. Sa lection kan mga aki. Kaya lang pagabot sa implementation Tuman naman po kami. sa actual, may ma-separate ka mo ki oras para dyan. Ang klase tayo is only from Monday to Friday. Ano rin Saturday classes? Wala po. Except kung may approved na makeup classes po. Iyo. Wag makeup classes. kung may mga- Okay. Sige. Sabi kang texter ta, good afternoon po. Good afternoon po. Diyan po nahiling talaga na dakol ang gibukan mga teachers. Dapat po talaga increasean. Ay, sus ko. Ganun tama man talaga. Nag-increase naman yun. Nag-increase naman. Ganun na. Nag-increase na. Dahil lang na feel. Nag-increase man, pati sa bayada, nag-increase. Binawi sa tax. Pati sa kuryente nag-increase. Binawi pa sa tax. Binawi sa tax, Oo. so increase. Iyo. Pero kapo po, paano paano po piga-manage nindo ang sa indong trabaho? Tapos syempre, may pamilya man baga ka mo. Maski sa ding pamilya, di ba? So mas may extra nakaugmahan mo sa buhay. Paano po nindo pigkuan? Nalingawan na sa kaugmahan sa buhay. Nalingawan sa kaugmahan sa buhay, pero maugma naman paano kami sa tigigibon. Yan. Yan na masaro yan sa mga passion mi naman po. Bako lang ang Iyo. pagturo. Kaya nga Kundi, naglago mo sa teaching, talagang opo, kung na-engage ka na talaga sa araw kaya na practice and activities, hanap po na kan lawas mo din siya. So, bako kompletong araw mo day mo siya talaga, especially sa Iyo. po, sa mga aki ko, sa mga officers ko, day kompletong araw kung di ko sinda namimit talaga po. Iyo. Kasi kapag pinabayaan mong sarong simanang day mo sinda namit, garo sinda ibabluyan na din. then So at least may inspire mo. kumustahan ka Inspiration. mo. May kumustahan ka mo, kumusta anong naginibo ninda for this week, anong achievement, accomplishment ninda, ano po kaya. Opo. Pero ini pong mga aki na involved yan sa ining program nindo. Kaya may kwan siya, igwa sendang gari practice na nga dapat madara ini sa sendang mga harong. Opo. Dapat ano po yan. So bali po ang activities mi po na yan bako lang yan in programs mi bako lang po sa school. Lalo sa muya sa kang nagkanda kami kang modelong porok before. Opo. So sa school niluwas ming community and maski sa arong minda pipatan mi manggar may tigapod kaming mga backyard gardening din po. And bottle Iyo. gardening. So di man sinapig require pero pig
encourage Miss Nindang i-share sa family ninda. So yun po, nadadarama nindang practice kasi nagtutubod man po talaga ako maski kami Opo. nagtutubod kami kapag ang aki na used to it na sa tigagibon ninda. Tas talagang tig-practice mo siya na araw ka encourage mo maski day mo na in the future day mo na kay pan magtaram talagang gigibuhon na ninda iyan. Yes, okay. Sabi kan kwanta, sir, agree pa ako sa pigsabi ka yan kasi po baga sa Legazpi may segregation policy kita sa 9003. Kaya talaga pati schools and business establishments dapat po na magsunod. Yun man ang ano. Tama po. Opo. Kitang batas para dyan. Okay, another one. Good afternoon po. Ito. Good afternoon po. Okay. Ako sigurado, ikaw ka mo kayo ni mga MRF. Kung ang barangay may MRF, ang mga school may MRF. Meron din po. Kamo sa ano, maski okay. Dapat talaga igwa. Okay. Sige, din na po kung hapot. Ano pa tabi man Gina ang direksyon na nahiling po ninyo? Baka may gusto gidagdag si Bang Okay, so ano po, ang Earth Saver po, ang pinaka-obheto mi is para matabangan mi man po ang community as well. Bako lang po sa eskwelahan. Pati po komunidad. Garag po ka nangyari last time about Ella. Opo. Na su pamilya po baga, Sir Henry, na nagtarabang-tabang sa pamilyang ito para ma-practice kang sa eskwelahan na dara na sa harong ninda. Naramdaman mo po sa pig-interview ta sa mga aki. Iyo. Na sinda mismo nagturo sa mga magurang ninda. Sudula, kaya rin balik di. Opo. Yun po ang yun po ang kagayunan kay ining Ella. Iyo. Mabalik po kita mo duman sa recognition kan mga Opo, schools. maano po kami. Pero dati po baga, home base yun. Pero Iyo. ngunyan po, sabi ni Ma'am Din, ang gari school base na po giraray. Yeah, okay. Okay, uni siguro mas may edad sa tuyo ini madam. O baka kay edad ko ini, sabi kan text niya. Hen, kay to po kita, wow, nakidamay ini. Kay to po kita may home visit bagaan mga teacher sa harong, tas mga estudyante pigpapa tanom sa mga harong. Giri man ang iyo madam kang elementary ako. Harayunon pati nagluluman sa maestro mi ka ito. Before Tapos, kasi, Sir Henry, para mahiling po, nasinda, ikaw kitinanom talaga, and parte kang grading system. Opo. Before Ikaw mo niyan kimang araw, home visit ang Opo, teacher. yung Doon ano ako- po, Igo po kami home visit. Pero hindi na yung gano'n. Oo, kasi bakong grabe yan, Sir. Oo. iba naman po yung purpose ng home Home visit, visit. po namin. Iyo. Oo. Lalo na nakakapagod din sa teacher. Ikaduwa, risky po sa teacher. Kung minsan baga, nakagat niya kay ayaw. Minsan po, pa nag-home visit kami, kaipuanan mi pa maghagad kisuporta sa barangay. Iyo. At ibanan kami kang Baka may tanod. mga ayaman ang gad. Opo. Sigyapot ka pa dyan. Opo. Kasi More on iyo. academics na. Academic siya. More on Ang academics focus na po. home visit. Buda sir, maubos ang kwan mo dyan, sweldo mo kakapamasahe mo. Di man, ta sumuya po Sir Hen. Araniyon man lang, ta community school kami. Kamo Opo. community palan kamo. So maski magluwas kayo anytime, may mga arong na dyan si estudyante mo sa... Pwede Pwede ba po nang- talaga. Opo. Kaya ito talaga, Sir Henry, years back, Oo. kung natatandaan ko talaga, iyon ang pigasabing home visit na nag-monitor sa teacher. Oo. Sa YDT, yan ka ito tiga-conduct. Yung Sa, YDT, ano, kaitong sa mga, sir? siguro kaidadan tadin. Gari. Opo. Ay, kaidadan ko. Baka iyon po nag-text sa imo. Yung Parang, development ay, yun ba, Ma'am Gina? Yung Oo, development- kasi inilagay estudyante ko pa ini si Ma'am. Opo. Bakit kasunod Kaitong baku. Kaito talaga po iyon nag-home visit ang teacher sa YDT tsaka sa ano ata, sa parang sa edukasyong pantahanan. Yeah. Iyo po, EPP. YDT, inabot ko yung Opo. development training. So bali mo yan, iba na talaga po ang home visit na tigo-kondusir ka mga teacher kasi si academic and to Iba na. behavior. Oo. Pero pwede po ba po siya gibuhon? Pwede gibuhon. Opo, pwede pa siya gibuhon para Pwede ma-monitor Pwede talaga. gibuhon sa arong, pero ano na lang sa mo, send pictures or video that you are doing this kind Ay, of okay. Ikaw pala, ma'am, estudyante mo. Teacher, elementary, high school. Pero gani, di ba nagkukurang yun? Yangat hard, Oo, yangat di hard siya. nagkukurang yun. Sabi sir, hindi po kasi yung mga students po namin, iba-iba pong localities. Iyo. Kaya, Karayo ka mo. opo, iba. mayroon Iba-iba. pong Sorsogon, Totoo. Pulangi, Masbate, Catanduanes. So, purely lang po yung visit po namin. But,
since ang communication po natin ngayon ay mas madali. madali na. So we look for the communication which is better for Yeah. the teacher and the Yes. parents po. Yes. So far naman okay naman po yung mga response sa mga students. Kasi ngayon medyo nakaka-adjust na po tayo. Yeah, Kaya even yung mga programs natin adjusted na. So more participation po tayo ngayon. Yes. Okay. Na-remember ko, yun, ma'am, sir, Gina. before, ako din, siguro, Pwede dito. mag-carry din lang yun. Masaki-aki lang yun din. Magkabiristuhan kita na. Okay. Na-remember ko yan, sir, na kaito, by purok, piga-assign ang teacher. So, Yo. gulayan sa tahanan. Yeah. Before iyan, gulayan sa tahanan ang ano, na kada purok, pigatawanan ki teacher, kang Oo. barangay na na-assign. Tapos kami na, nagmo-monitor kang Oo. pagpataranumduman. Yeah. Arog man kayo, so naabutan ko kayo, sir. Meron daw ko yung video. Ay, opo. Igwa? Opo. Igwa? Ipahiling tao. Sige daw, 2024, Legazpi City, Accomplishment report. accomplishment reports. Perang minutos po ini, ma'am? Mga 9 ata. Mga 30 pera, minutes. 10, 9 minutes. Ako na, kung sarang oras lang. 9 ata. O sige daw, sige daw. Ay, ano, mag-commercial mo, nakita ko yan, Emi. Anong gusto mo? Wala na? Okay na? Oh, very good ka talaga. Okay, sige daw. Ilingon ta daw po ang accomplishment reports kang 2024 sa Tabao Christmas.
Alright, sige. Oh, no. Sige na, Ma'am Jean. Tayo kami tabi ano po kan tabi? Okay, yun po ang synthesis. Yun po Ah, ang sige, mga accomplishment po ng Earth Savers Club. Puon po kang pagpuon mi every now and then po nagkakaigwa kami ki regular meeting with the officers. So para po mahiling mi ang ang pigaagihan kang programa kang Earth Savers Club. And then pigihiling mi man po digdio kung paano po ang Earth Savers Club magkakaigwa pagiraray ki mga aktibidades na mapapakarhay ang kalikasan. Iyan. Okay. Very good. Okay. Sige. Salamat ng tabi sa inyong maray sirs and madams para po sa tuyang niya na pagkahapon. Sa masunod naman, kita mag-uron-uron. Sige po. Siguro, isang inutunta si Madam PIO, Irma Amor. Para po sa iyang parting words. Closing statement po, ma'am. Anong mensahe mo tabi sa mga nagdalago? Salamat sa ating mga listeners and viewers. So patuloy tayong magkapit kamay sa pagpapanatili ng kalinisan ng ating community para sa pagmamahal sa kapaligiran. Opo. Gero sir, mga turo mo ito sila. Sige tabi. Sir Renato Racal, Orosite High School Business Manager. Go ahead, sir. Po. Sa bago po yan, ako po nagpapasalamat na kami natawan ki tsansa na maimbitaran para ma-share ang samuyang mga obheto kang ESC. And para gusto po manggiraray na imantinir ang kalinigan sa kapalibutan. Yan po ang pinaka-importante sa Gabos. Opo. Just mabalas po. Thank you, sir. Alright. Ma'am Divine Grace Asejo, Bangkerohan National High School. Nagpapasalamat po kami sa pag-invite po sa amin digdi sa programa po. And sa mga tao po na nagdadangog as in naghihiling po. Opo. Ipagpatuloy po natin ang pangangalaga sa kalikasan at makisali or sumali sa mga programa na ginagawa ng bawat parte kang programa. Sana po ay Gabos ay maging disiplinado as in responsable sa indang mga tigagibo po, lalo na sa basura. Opo. Ayun lamang po. Maraming salamat po. Thank you, Ma'am Divine. Dumang kita kay Vice President, kay mo tama ba? Sir Enrico Baldo muna, sir. Second, Okay, so Taisan or Settlement Integrated School. Go ahead, sir. Alright, so bago po kita mag parting message, magpasalamat po muna ako kay Sir Hen, of course sa DCGB sa pagtong-on ragiraray na makahampang mika asin maihiras po sa mga listeners and viewers ang samuyang mga best practices and best practices po sa schools. Kaya nangapodan po ako na daymi po kakayanon ini sa nagkapirang school lang or barangays. Dapat po kita Gabos magtarabangan kasi ini po bako lamang po para ngunyan kundi sa mga masunod na henerasyon kang sa tuwing mga kaakian. So sabi nga ni i-mantenir ko anong yaon na maray and then i-sustenir tapos palitan ang mga mararaot na gawi sa tuyang kalikasan, palitan ki mga maray na gawi po kung kinaya mi kaya ta po yan, kayang-kaya. Kayang-kaya tayan, sir. Mr. Fernando Brabante, sir, Vice President po. Go ahead, sir. Sa Samuya po, ang primero po, nagpasalamat po kami sa DCGP for inviting us today. At nagpasalamat din po kami sa aming school admin sa pag-remind po sa akin na may guesting ka po sa DCGP. Inisip ko lang iningon yan, sunod-sunod din yung sir. Opo. At nagpasalamat din po kami sa SPTA na very cooperative po sa amin. And hopefully, i-strengthen po namin yung banding namin with the barangay council sa barangay Bitano. So, maging maganda po yung coordination namin sa ngayon na matabangan po kami talaga sa problema, particular sa waste segregation. We can extend our partnership sa mga malalaki naming malls na nakapalibot. So, hopefully, maging giya para makahingi kami ng sponsor. Opo, SM at Yasiano Bekenemen. Salamat po. Gaysano pwede pa, di ba? Yes, the best that.
ang naling ko talaga sa mga interviews ko digdi, importante support kan barangay officials, council, and then sa mga neighborhood ninda na mga establishments. Oh, yun pala, alat, Sir Hentawi, pasensya na. Bago ko po pala malingawan, syempre, sabi mo nga ni po, dakulawon po din ng party kang barangay. Kaya pinapasalamatan ko po sa daing sawang pagsuporta po ang barangay Taysan po, sa nakaaging administrasyon, hasta ngunyan po, na sa panginginot po ni Kapitan Benjamin Rosin, and sa tabang po kang mga kagawad, lalong-lalo na po ngunyan si Kagawad Tauliovic, siya po ang aktibo na nagasuporta sa muya sa agriculture, and then kay Kagawad Beverly De Baguio. And of course, sa school administrator mo po, si Madam Bing, thank you so much po sa paabot kang mensahe na igwaman nga ni po talaga kami nga. Tabisihuno kami sa periodical test po. Salamat po. Fourth periodical mo yan, di ba? Oh, sa second periodical po. Opo. High school pa na po, elementary. Ako na sa college. Alright. Sige po. Thank you, sir. Ma'am Gina. Okay. Visaya. Yan, Taysan Elementary Ako School. po sa nagpuon man kaining kaya program kay iba ni Sir Henry. Kami po lagi nagmiriting kay ito before. And naghagad po manggiraray kami sa mga tao na tabangan kami kasi dahil man po inim kakaya kung dahil suporta nindo. And pasalamat po kami sa DCGB, sa mga barangay officials, lalong-lalo na po sa Taysan, na pinamamayuhan ni Kapitan Benjamin Rosin, asinan sa iyang mga kagawad. Pati man po ang sa kuyang administrator, si Mabel Añasco, na very supportive po na pirming titaos ako susurat na hali sa indo sa DCGB. Sabi niya, Ma'am Gina, igwa ka na naman, bahala ka na ka. Okay po. Ang pasalamat po kami so barangay, sa eskwelahan, sa community, as well as po arog sa inyong mga stakeholders, igkatarabangan po ang samong programa kang Earth Savers Club. Yes. May naka-appreciate kan music na ginamit din doon naman sa kuhan. Ay, ano? Magayon nun dapo sa music. Sabi kang nagdadangog. Tanalagog niya kaya sa music. So, video din niya magayon nun sabi niya. Magayon nun. Okay. Ay, sabi niya, good afternoon po. Mga maugmahon po kamo. Gidyan, makainggiton man. Sisi daw yung nag-text na yan. Baka si Sir ka. Baka paghuna niya sa nang maugmahon ka na. Okay, salamaton po sa Indo. Thank you po. Salamaton po sa Indo. Mga tugang iyan po sa tuyang mga bisita ng pong hapon nigdi po sa tuyang programang Kaya. Ang gabos na yan, kayang-kaya. Kayang-kaya. Salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na po ang programa sa DCGB Pinky on Mo. Magalipas lang kayo ng mga patalastas. Sa inyong nadango ang programa Kaya. Abangan giraray sa masunod na Sabado sa parehong oras